Magandang araw po. Ako po si Gisette ang dumanda na nakatira sa Manito Albay. Humihingi po ako sa Tabang Ora mismo ng tulong sa aking tatay na nakakonfine sa BRMC. Gusto ko po sana humingi ng tulong para po sa sugat ng aking tatay na lumalabas sa kanyang kanang braso. Sana po matulungan po kami na maoperahan at mabigyan po ng mga tulong sa hospital bills po. Maraming salamat po. Isang anak ang lumapit sa ating programa dahil nais nitong maoperahan ang kanyang tatay na 60 taong gulang na. Ayon kay Gisette Ann Dumandan, pangalawang anak ni Tatay Arnel, nais nitong ipagtanggal ang nagnananang laman na lumalabas sa kanyang braso ng kanyang ama. Nasa kabilang linya si Gisette. Magandang hapon, Gisette. Magandang hapon po. Kumusta ngayon, Gisette, ang kalagayan ng iyong ama? Sa ngayon po, hindi pa po nakakatayo na kahiga pa lang po siya. Hindi pa nakakatayo. Opo. Oo. Paano nagsimula itong nagkaroon ng sugat sa kanyang kanang braso itong tatay mo? Simula po kasi nung bata po siya, 7 years old, na sunog po yung katawan niya bago po ngayon. Siguro po 2023 po, na may malit na tumutubo sa kanang braso niya, malit lang po. Kinakamot niya po. So, ibig sabihin, yung aksidente na nagkaroon siya ng sugat sa braso ay simula pa nung bata itong si tatay. Yung yung may sunog po yung katawan niya po. Okay. Merong may Tapos? peklat na po siya. Tapos meron pong tumubong maliit lang pong bagay doon sa katawan niya po. So, yun yung paniniwala ninyo kung bakit nagkaroon ng sugat itong si tatay na hanggang ngayon, yan yung iniinda niya. Opo. Napacheck upan niyo po ba agad itong si tatay? Napatsakapan po namin sa PRT, daw po, pag di pa daw po na-operahan, magiging cancer na daw po. Tapos, yung time na, ng July po ngayon na 2025, operahan na po sana. Kaso, nag-stop po. Kasi baka daw din kayanin ng katawan ni Papa. Mahina na daw po kasi, tsaka mga bababa po yung mga laboratory niya. Mhm. Gaano kalaki itong nakausling laman sa kanyang kanang braso? Siguro ko po, yung maliit na sanggol, ng ulo po, ganong kalaki po. Oh, malaki ano? Kasi kung Okay. susukatin mo yung ulo ng maliit na sanggol, malaki pa rin yun para sa ganyang sugat sa braso ni tatay. Opo. Meron po bang mga gamot na iniinom si tatay? Meron naman pong ininom na gamot yung mga sa kirot lang po, sa mga sakit. Okay, so parang mga pain reliever. Opo. Bago pa man nagkaroon ng sakit si tatay, ano po yung hanap buhay niya? Lang po, sa palayan lang po, nagtatanim lang po ng palay. Lang po, yung lupa po, hindi po sa amin, tanim lang po. Okay, Nakikisaka. Oo, nakikisaka lang. Okay. Bukod sa'yo, meron ka pa bang ibang mga kapatid? Meron po. Opo, lahat ba sila ay meron ng mga asawa, pamilya, o meron ibang nag-aaral? May isa po kaming nag-aaral pa po, tapos yung isa ko pong kapatid, buntis po. Tapos kami pong panganay po, may asawa at anak na po. Okay, so ibig sabihin, meron ka pang kapatid na nag-aaral at kailangan Opo. na suportahan. Opo. Sa ganyang bagay na ngayon ay nasa ospital itong tatay mo, sino yung naghahanap buhay para matugunan itong pangangailangan nyo sa araw-araw? Especially itong sinasabi mong kapatid na nag-aaral pa. Opo, sa ngayon po, sir, ang bibigay po sa amin ng yung mama ko po, tsaka yung panganay po namin na kapatid po. Yung pong nagbibigay sa amin ng kay Papa, tsaka sa kapatid ko po. Opo, sumasapat naman po ito sa pang-araw-araw po ninyo, especially sa gamutan po ni tatay. Kung lang po yung binigay po namin, pinagkakasya na lang po. Pero kung estimate mo ay kulang pa rin. Kulang na kulang po, sir, kung sa po. Ngayon po, sir, yung nagbabantay po, yung bunso ko pong kapatid, yung nag-aaral po. Gaano kahirap nang makita mo itong tatay mo ganito ang kaligayan? Para sa akin po, masakit na makita si Papang ganun. Dahil malayo sa amin si Mama, siya na lang yung nandito. Tapos makikita ko pa si Papa na ganun po. Opo. Sa tuwing kausap mo itong tatay mo, ano yung kadalasan na sinasabi mo sa kanya para kahit papano ay maging malakas ang kanyang loob upang malampasan itong dagok sa inyong buhay? Sinasabihan ko po na lagi magpalakas po siya. Nandito lang kami magkakapatid. Umabot ba sa punto na sinabi ng tatay mo na talagang
malala na yung nararamdaman niya na umabot sa puntong hindi niya na kaya? Opo, ano na po siya sa amin na hindi niya na daw po kaya. Opo. Kaya po, nag-ano pa po dito sa Oramiso para po matulungan po kami na ma-operahan na po si Papa. Opo. Sa tuwing binabanggit niya, Gisette, yung mga salitang kumbaga para bilang isang anak ay napakasakit, ano yung sinasabi mo sa kanya? Ano yung response mo sa kanya pag sinasambit niya yung mga katagang yun? Sabi ko po, huwag mo pong sabihin yan pa, nandito lang kami. Meron ka pang, mga anak, saka apo po. Pagkatatag ka lang. Opo. At nasambit nyo kanina, Gisette, na kaya lumapit na kayo dito sa Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List. Ano yung pinakakailangan nyo po ngayon? So ngayon po, yung mga gastusin po sa hospital, yung mga binibili po pamasahe, pangkain po ni Papa kasi po, di po pwede siya ng mga, yung ulam na, marara, takot sugat niya. Ilang araw na kayo? Opo, ilang araw nang naka-confine itong tatay mo dito sa ospital? Simula po yung November 1 po. November 1. So, Ngayon, 7. 7 days na. So, 7 days. 1 week na. Maga 1 week na. Okay. So, Yeah. ang kahilingan niya, partner, unahin natin yung hospital bill, ano? Kasi syempre, lumalaki din yung kanilang bill dahil 7 days na nakastay itong kanyang tatay sa BRHMC. Opo, at sinabi mo, Gisette, na kinakailangan ito na mag-undergo sa operasyon. Opo. Ano daw sabi ng doktor sa lalong madaling panahon? Sa ngayon po kasi, sir, yung mga lab niya po, laboratory niya, bagsak pa po. Siguro po, pinapalakas pa po siya sa hospital para po Importante. Importante na dapat maging malakas, kakayanin niya yung operasyon para at least ang recovery niya, partner, madali na lang. Tuloy-tuloy. So, Gisette, para sa iyong kahilingan, nasa kabilang linya si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa inyo, Ma'am LB. Yes po, good afternoon Miss Remy and good afternoon kay ate. Okay. Miss LB, napakinggan mo itong si Gisette, ang kahilingan niya ay matulungan sa hospital bill dahil lumulobo ang hospital bill ng kanyang tatay dahil nga sa 7 araw na naandyan sa BRHMC. Ano po ba yung maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para sa kanila? After po ng interview, pwede po mapuntahin sa akin yung bantay ni tatay para may guide ko po ng tama kung anong pwede natin ibigay na tulong sa kanila kahit mismo matulungan natin ngayon. And yung mga requirements, may pa-comply ko na po kaagad. Okay. So once na makumply yung mga requirements, Miss LB, ano po yung direktang tulong na maibibigay ng Ako Bicol Party List para sa kanila? Pwede ko po silang i-refer sa food assistance kung kailangan nila ng cash assistance. Depende po sa assessment ng social worker. And then, nagbibigay din po tayo dito ng konting tulong para pambili ng gamot kung kailangan nilang bumili ng gamot. And then, yung hospital bill po, dalhin lang po sa atin dito sa Malasakit Center. Nandito po ako sa Ako Bicol Help Desk. Handa pong tumulong sa kanila. Okay. Opo. At Hospital bill, partner. Ibig bill. sabihin, ano po yung hospital bill? Masisiro po ba? Wala na pong aalalahanin ito pong pamilya? Or ano po yung desisyon ng Ako Bicol Party List para sa kanila? Gagawin po natin ang lahat, Miss Remy, na wala silang babayaran kahit piso. Ayun. Ayun. Papuntahin lang po sa atin yung bantay para magawaan po natin ang paraan na ma-zero balance yung kanilang hospital bill. And then yung mga ibang kailangan na sila sabi ni ate, katulad ng pamasahe, pambili ng pagkain, baka magawa natin ang paraan. Ayun. May bonus pa. Opo. At ito pa, Ma'am LB, in case na mag-undergo po ito si tatay sa operasyon, maaari pang matulungan ng Ako Bicol Party List kung sakali. Yes po. Nandito po tayo para tumulong sa kanila. Yan, Lagi yes, po so, tayo nakahandang tumulong. Yan, oh. May ano May- pa, may- may yung intonation Oh. pa, parang pataas. Yes, Yes, po. po. Ayan. Parang nagdadalaga itong si Ma'am LB. Siguro, Ma'am LB, ano na lang po ang mensahe natin dito kay Gisette at sa kanyang tatay? Gisette, yung tatay mo, alagaan mo na lang ano. And then kung may kailangan ka, nandito lang po ako sa table 4, ako Bicol Help Desk. Pwede ka pumunta sa akin dito ngayon mismo. Ayun. Ora Ayun! mismo. So hanapin mo lang dyan ang napakagandang si Ma'am LB Sidenio dahil nasa kanya ang nakasalalay ang hinihingi niyong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Tama yan, partner. Maraming salamat dahil laging naandyan ang isang LB Sidenio para gabayan ang ating mga kababayan na humihingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Miss LB.
Thank you so much. God bless. And ingat po tayo, may paparating na bagyo. Opo, Ayan. kami po ay ready na po. Naka-impake na po ang aming mga importanteng gamit. Pero importante yung panalangin. Yung panalangin na sana ay ilayo sa atin itong paparating na bagyo at palaging ingatan ang ating mga kababayan sa ganitong oras ng kalamidad. Ayan. Maraming salamat, Ma'am LB Sedeño ng Ako Bicol Party List. At ang ganda ng sinabi ni Ma'am LB na kahit anong mangyari, nandyan ang Ako Bicol Nandyan Party lagi List. ang Ako Bicol Party List. Ako partner na Hindi ka iiwan. Oo, Katulad ng naniniwala jowa ako. mo, iniwan ka. Nangako lang. Pero ang Ako Bicol Party List, hindi kayo Iiwan. iiwan. Itatagaw ba yan sa bato? Itaga mo yan sa bato, Ayan. partner. Itaga na natin yan sa bato. Yan, balikan natin si Gisette. Gisette. Yan. Gisette. Oo. Gisette. Gisette. Yan, Gisette. Magandang hapon sa muli. Opo. Napakinggan mo, Gisette, itong si Miss LB, yung kahilingan mo, tatlo yun, naalala ko. Pagkain, pamasahe, at etong bill. Ayan, lahat yan ay tinugunan ni Ma'am LB Sedeño. So ano po yung pakiramdam mo ngayon, Gisette? Sa ngayon po, nakakaluwag na po ng namin kasi di na po maiisip yung mga gastusin. Dahil po binigyan na po kami sa Copicol po kay Ma'am LP. So, ang sabi ni Ma'am LB, puntahan nyo lang po siya doon sa kanyang lamesa para itong tulong na hinihingi po ninyo ay mahawakan nyo na po. Oras na lang ang inihintay at ito ay mahahawakan nyo na. Maraming salamat, Gisette. Maraming salamat po at sa ora mismo po.